Hey, what's up guys? So ayan, bumili tayo ng bagong gulong para dito sa ating para dito sa ano na to, upuan. Papalitan natin yung stock na ayan, pangit na gulong na yan. Papalitan natin. Ayan. So unbox muna natin itong ano na to. New caster set. Ayan. Ayan, so unboxing muna tayo ng caster set. Yan. So ganito yung binili natin mga lodi. Ito. Ganito kaliit. Yan. Pero mas smooth to. Mas ma-smooth tong umikot kaysa dito sa ano to, walang bearing. Pero maliit yung ano nito, yung itong mismong wheel. Pero halos magkasing taas lang. Ayan. Medyo bumaba pala siya ng kaunti. So yung binili natin ay 5 pares. Yung gulong niya ay PU na hindi tama. Alam yan. So ang gandang bakal yung ano niya, makapal. Tapos 5 yan, kaya matibay yan. Tapos smooth. So transparent yung ano niya, gulong yan. Meron siya sa loob na parang hard plastic na support. Ayun. Yun o, transparent. Yan. So ito yung ating wheel set. So ngayon ay tatanggalin muna natin tong ating stock. Yung stock. Kunyari stock tayo. Nakita naman. Tanggal na yung pintura. So natanggal yung pintura. Ayan mga lodi. Nagbakbak na. Ayan, nalalaglag. Ito yung stock tire. Yung stock caster. So ayan yung stock caster. So, pagka tunaw na. Pagka siya ang hirap niya paikutin. Siguro ko dahil dumidikit. Pero pag tinanggal mo naman, mukhang okay siya. Hindi ko alam kung bakit. Anyway, tanggalin muna natin lahat. So, palitan na natin ng bago. Ito yung kanyang bagong gulong. Lalagdag na yung pintura oh. Ito, hindi ko alam kung bakal to. Saan ba yung mag natin? Aluminum pala to mga lodi. Ito, aluminum. Diyan nadikit yung magnet natin. Yun! So, ayan. Nakabit na natin. So, testing. So, yung compared dun sa taas nung ano niya, halos pantay lang. Mas tumaas pa ng kaunti. Ayan, tumaas siya ng kaunti kasi matangkad tong maliit na roller. Caster wheel. So
So, ayun mga Lodi, sobrang smooth na. Hindi na siya nasabit. Pero kasi siyang bearing. Unlike nito, walang bearing. So, ayun mga Lodi, oh. Smooth. Actually, parang bumaba. Oh, bumaba siya. Abot ko na mga Lodi, oh. Dati hindi ko abot to eh. So, matangkad nga talaga to. Siguro, kasi hindi ito nasasagad. Mali yung suot ko. Matangkad siya ng mga kaganto. Yan. Itong isang 3mm. Kaya, or gawa na sa hindi lang ako makasagad. Ay, hindi pala. Halos pareho lang. Pag sumakad ako ng upo, hindi ko naabot. Pagka nandito sa dulo, syempre abot ko. So, ano mga Lodi yung ating yan natin. So, ayan na yung ating gulong na smooth. Ayan. Ay ko. Yo. Ayos. So, ayun lang mga Lodi.